Hello, hello mga kapatid! Kumusta na po mga nasa Pilipinas at mga nandito lang sa Doha? Okay, ngayon ay mag-unbox ako ang lola nyo ng yan, Osmo Pocket Camera. Hindi ko alam yung buong name pero ito na yan. So, I bought this kanina lang kasi sabi doon sa tindahan paubos na daw. Last week daw, meron pa daw 12 pieces. Tapos ngayon na lang, tatatlo na lang. So, I need to reserve, I need to buy it na. So, ratsyada lang. Go, go, go. At baka maubos. Next month pa daw yung susunod na stocks. Then, sa ibang store, actually, mas mahal. Mas nakasave ako ng at least around 3,000, more than 3,000 pesos na ang nasave ko pag bili pa lang dun sa store nila. So, let's open it. Let's open it. Ayan. Exciting! Wala akong bukas. Wait. Oh, di ba? Ang pinakamaganda kong gunting na panggupit na sa lahat, sa kitchen, sa kwarto, sinulid. Yan. Gawin natin yung hindi ko na-expect na ganito kaliit kasi nung nakikita ko siya sa YouTube, mukhang ang laki-laki. Nung hawak ko na parang, ito na yun? O talaga lang ang laki siguro ng kamay ko kaya ganito kaliit yung box. Diba? Kaya huwag mo masyadong mag-expect at baka ma-disappoint. Na yung pa-plastic. Ala, tagal-tagal. Bawal sa akin yung mga stickers, souvenir, arte-arte. Yan, ito na. Nag-shake. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. So, bakit ganun? Parang box ng ano lang, nido lang. This is the real deal. At ito na yun. Ito na yun. Naming papapel. And what else? What else? Ano ito? Kunyari na-excite pa. Actually, nakita ko na sa YouTube ko nung laman ito. So, kinukonfirm ko lang kung totoong laman niya at baka ko inabuto sa tindahan ay isusoli ko kaagad, no? So, ayan. Yung mga connectors na ginagamit for the phone. Ayan, ayan, ayan. And, uy, may pa-strap! Bawal mahulog. Check natin kung kasya sa aking kamay. Medyo may kalakihan din kasi ang kamay. Success! Kasya! Pasok, pasok, pasok. And of course, USB to USB-C. And the real deal is here. Oh, sound effect. Antaray! Oh! Arting-arting ko! This is it. So, isi-set up ko muna and then let's see kung ano mangyayari. Super lit mo naman, oh. Para lang kung may hawak na basta. Ang cute-cute niya. Hindi ko halata. Parang may kapawaleming. I'll be back, ha? Unfortunately, hindi ko alam kung paano pa i-install or whatsoever pang gagawin dito. I-google ko muna, ha? So, later na lang. Pero, buksan natin. Okay? So, kanina, ang alam ko, yung red record ata yun. So, ito yung power. Okay? Let's see. Kung tama nga ba na sa YouTube. Iba din. Nangangain to ng tanga. Nakakabano ng very light. Oh. Nakatingala. Diba? Very nice. Ayan. Device is not
activated. So, i-activate muna natin. Hindi ko alam kung paano gawin yun. Basahin ko muna sa YouTube kung paano. Okay? Okay. Basahin sa YouTube, panoorin sa YouTube, whatsoever. Okay, so, yun lang. Thank you so much, and I love you, and see you next time. Bye-bye!